we are pleased to share with you the results of our, so far, of our 1-year progress for this project, no, called IWASTO. Ang title ng aming presentation ngayon ay From Generation to Diversion, Analysis of Solid Waste Management in Select Cities within the Manila Bay Watershed. Next slide, please. Yung flow, yung daloy ng aking presentation ay mag-uumpisa sa ano ba ang, very briefly, ano ba ang aming project, some updates, ano na ang mga nagawa, and then ano ba ang practices, solid waste management practices and assessment ng policies, and from here, no, ang aming pinopropose na template for solid waste management plan, and finally, how do we move forward? Next slide. So ang main objective po ng aming project, so isa kami dun sa 4 na projects, and sa amin yung aspeto ng basura. Alam natin na ang basura ay isa sa main pollutants ng Manila Bay, so kailangan natin itong sugpuin, no, i-address. So ang aming main objective ay to develop integrated solid waste information and technology management system considering current conditions and future scenarios. Gusto nating makita ano ba in the future, no? Ano ang parang katulad ng ginawa nila Dr. Eugene sa tubig, no, ma-simulate kung anong mangyayari. Ganun din sa basura, kung anong changes gawin natin sa upstream, anong pwedeng mangyari sa characteristics ng ating basura. Also, we aim to set up appropriate waste utilization technologies to process 2 types of waste, biodegradable and plastic wastes, in selected communities. Next slide, please. So ano na ba ang mga so far nagawa namin sa aspeto ng deployment ng technologies? Nakikipag-ugnayan kami sa mga community, and gumawa kami ng screening criteria para makita talaga ang kahandaan ng aming partner communities, no? Siyempre, unang-una dapat tanggap nila and willing sila na gamitin ang technology na ito, no? Hindi lang yung ilalapag sa kanila, kundi para maging successful yung deployment ng technology na ito, mahalaga ang partisipasyon ng sa local level. So ito po, so far ginagawa namin, hirap na hirap kami dahil sa pandemya, pero pinipilit namin. So through virtual meetings, tas nagkaroon din kami ng face-to-face, of course observing protocols. Next slide please. So nakadalaw sa mga communities, yung tiningnan ang kanilang existing facilities at ibang technologies na na-deploy na sa kanila. Next slide. Ito po yung aming mga technologies na i-deploy sa aming partner community. So may napili na kaming 3 barangay, at ito ang corresponding technology na i-deploy sa kanila. Una ay portable biogas digester. By the way po, lahat na technology na ito ay dinevelop ng DOST-ITBI. So itong biogas digester para sa Barangay San Agustin, Malabon. And ito para sa biodegradable waste din, yung composter, yung dual drum composter, para naman sa Manila, sa Barangay 412. And then para naman sa plastic waste, electroplastic densifier, at ito ay ilalagay, i-deploy sa Barangay Tanza 1 sa Navotas. By the way, maraming salamat po sa aming partners kung nakikinig sila dito siguro sa Facebook or dito sa Zoom. We look forward po, no, for the success of these technologies. Talaga pong naaantala lang kami ng pandemya, hindi na kami ulit makapag-field work, pero ready na sana, no? Ready nang i-testing yung mga technologies, ready nang ilagay. Next slide, please.
At sa policy support studies naman, so far ang nagagawa namin ay itong assessment ng solid waste management systems na papalawigin ko mamaya after this. And tugon dito ay yung aming nakikita na improvement sana, no? So a proposed 10-year solid waste management plan template. And meron din kaming pag-aaral na ginawa tungkol sa use and disposal ng face masks. No, ano ang maaaring una, gaano ba kadami ang gamit nito, and anong pwedeng gawin dito. Next slide please. Meron din po kaming kasama din sa project namin ang magkaroon ng mobile app and website kung saan makikita doon ang mga lahat na datos tungkol sa solid waste management, no? Pwedeng kunin from secondary sources. Pero ito ay isang tool na magagamit ng LGUs, ng regulatory agencies, and to a certain extent ng public din, para may awareness tayo, may information tayo sa nangyayari sa kalagayan ng ating basura. And then so far, nakapag-formulate na kami ng framework, gumawa kami ng survey ng mga target users, at nagkaroon na kami ng meeting sa national government agencies, no, tungkol sa paggamit nito, and eventually kung sino ang pwedeng mag-host ng mga information system na ito. Patuloy pa naman po ito, yung prosesong ito. Next slide. So ngayon ibabahagi ko yung description ng solid waste management system sa 6 na piling LGU sa NCR. So ito yung datos na secondary data again, no, na kinuha namin sa report din ng EMB. So in terms of the waste that is generated, yung mga available na materials recovery facility, at yung ratio ng MRF per barangay. So yan po yung nakalista dyan sa ating screen. So napansin namin, wala pong datos na kinokolekta tungkol sa collection at tungkol sa measured disposal rates. Ang dalawang datos na ito, ang dalawang information na ito ay napaka-importante kung gusto talaga nating magkaroon ng clear indicators kung ano na ba ang level ng ating solid waste management system. So, next slide, please. In terms of composition ng waste na na-generate, majority po ay kitchen waste, no? The biodegradable waste, food waste, and then kasunod ay plastic. Then, syempre biodegradable din yung yard, wood, paper. So makikita natin dito yung potential talaga for recycling. So dahil dito, no, makikita natin na ang pinakamataas na bahagi ng basura natin ay kitchen waste at plastic, kaya yun din ang technology na aming dinedeploy. So plastic, lalo na lagi nating naririnig, no, ang Pilipinas ay isa sa top contributors ng plastic sa karagatan. So kailangan natin talaga itong ma-address. Okay, next slide please. So sa assessment naman po, looking at the solid waste management plans submitted by ito yung aming 6 na LGUs na kasama sa pag-aaral, no? So yun yung basis ng aming mga recommendation din, yung aming mga observations and conclusions. Next slide, please. Kailangan nating i-point out, no, yung mga best practices sa mga LGU na ito ay yung pagkakaroon ng mga solid waste management plans na based sa barangay. So sa local level talaga, and submission ng monthly accomplishment reports ng mga barangay, presence ng waste evaluators ng ibang barangay, presence din ng marketing for the products made from the waste utilization technologies, and
kailangan din nating banggitin, no, na pag meron tayong waste utilization technology, dapat defined din yung saan ba mapupunta itong mga produkto natin. No? We don't stop with just having and setting up the technology. It's very important that we also have users and off-takers of the products of our technologies. Otherwise, it's not sustainable. No? And then, so we saw that LGUs also have agreements with garbage collectors. And then some barangays also have agreements with the junk shops and even informal waste collectors. Ito rin yung kailangan natin emphasize na kung paano ma-involve ang informal waste sector. Napakahalaga ng ginagampanan nilang role, ginagampanan nilang papel sa solid waste management system, at dapat hindi sila ma-marginalize, no, kundi mahanapan kung paano sila masali, no, sa proseso at ma-maximize yung kanilang ginagawang activities. Yung points for improvement, iba-iba ang formats and contents, and siguro in terms of regulating, mahirap i-check. Kulang din ang mga progress reports nung pag-review ng solid waste management plans. Hindi lahat ng barangay may access to a materials recovery facility, no, na napaka-basic. Dito natin ipaghihiwa-hiwalay o isu-store ang ating mga recyclables. Kailangan din i-specify. Minsan, yung waste utilization technology are also pollutive. So, dapat may ganung discussion din, no, kung paano to i-address. And then finally, may mga meeting minutes na masyadong detalyado na hindi naman kailangan, and iba-iba rin yung formats. So, based dito sa aming mga tiningnan, next slide please. So, na pag-isipan namin mag-propose, no, paano ba natin to ma-improve. So, ito ang objectives ng proposed solid waste management plan template. Number 1, para masiguro natin na yung solid waste management plan ay reflective talaga sa kung ano ang nangyayari on the ground. Pangalawa, ay ma-facilitate din, mas madali para sa LGU mag-prepare ng solid waste management plan. And then finally, para din sa checking ng regulators, mag-evaluate, ito ay nakabase sa very clear, measurable indicators. May criteria na ganon. Next slide, please. So, ito yung aming pinopropose. So, yung sa left side ay yung the current template, and sa right side ay yung proposed template. No? Ang ginawa lang namin ay kung pwede itong ma-streamline, mapagsama-sama yung mga related na topics at konting dagdag na information. Next slide, please. So, ipapakita ko yung may mga changes. So, kunwari sa introduction, so dito dinidiscuss yung mga batas regarding solid waste management, and we suggest magdagdag ng ibang batas na related sa solid waste management. Kunwari sa Clean Water Act, Clean Air Act, and then Toxic Substances and Hazardous Act, no, yung RA 6969. Dahil hindi lang naman RA 9003 ang affected, no, ang relevant sa solid waste management. Next slide, please. Dito naman sa Chapter 4, sa Waste Generation and Characteristics, siguro dito yung may mga bagong datos na kailangang itala, no? So sa proposal, yung generated waste, no, based from the conduct ng WACS at source, meron ding guidelines na binigay din naman ang MSWMC at ito ay susundin. And then yung diverted waste, ito ay yung mga
diverted, no? Literally, ito yung mga hindi nakarating sa tambakan ng basura. So ito yung, or hindi dinala doon ng truck. So ito yung kinompost, kinokolekta sa mga MRF, sa mga junk shop, minus the residuals. No? We also have to remember, meron din namang output ang mga MRF. So hindi ito zero output, kumbaga. It is possible na meron din siyang residuals. Yon. Next slide, please. Also, sa disposed waste din, kailangan sinukat, no? Hindi siya kinuha sa isang equation such as hindi natin i-add yung after generated waste, no? Hindi natin i-add yung disposed waste, that's diversion waste, diverted waste. Kasi kung gano'n, wala tayong makukuhang leakage rate. Di ba? Kasi mag-a-add up, binabalance natin. Kundi, kailangan nating sukatin. Kailangan nating isukatin sa iba't ibang points nung basura, like as it is generated and as it is disposed. So, pati of course yung diversion rate na nakukuha nga dun sa mga sa mga junk shop, sa mga MRFs. Hindi kasama yung sinunog, no? And yung leakage rate, ito yung gusto nating idagdag. I think ito yung kailangan nating gawin. Kung gusto talaga nating makita, may improvement bang nangyayari? No? So, kailangan nating ma-quantify. Ano yung leakage rate? Meaning, ano yung napunta lang sa environment? Not necessarily sa bodies of water, but eventually, dahil tayo ay puno tayo ng tubig, no? Kahit sa lupa lang natin linagay, eventually it ends up in a body of water. But anyway, leakage rate are those that end up in the environment. Yun yung gusto nating makuha and yun ang kailangan nating indicator to monitor the progress or how good our solid waste management system is. No? And then, lahat ng datos na ito ay magandang ma-visualize sa isang waste flow diagram para makita natin kung saan tayo pwede mag-intervene, no? Pag nakikita natin in a visual way. Yan, next slide. Ito ang kinuha din namin sa NSWMC procedure of doing WACs. Ito yung paano natin aaralin ang komposisyon ng ating basura. So mahalaga na klaro din sa mga gumagawa, no? Pag sinabi nating recyclable plastic, ito talaga yung may infrastructure tayo dito na pwedeng mag-recycle, no? Hindi lahat ng plastic kasi na-recycle. So dapat klaro lang sa mga ganung numero, sa mga ganung classification. Next slide, please. Ito yung mga sample equations para mag-calculate ng diversion rate at leakage rate. Yung diversion rate, kukunin natin sa kung ano ang nakakarating sa mga junk shop over the waste that is generated. No? Hindi po ito target, hindi ito target diversion rate. And from there, doon natin kukunin yung diverted waste. Ito po ay actual and measured data. So ito po yung sinasabi kong leakage rate, isang paraan para malaman ito ay yung alamin natin yung amount that is generated, the amount of waste that is generated, less the amount that is diverted, and then less the disposed waste. So kung yung butal doon, hindi natin ma-account, siya ay nag-leak. Yun ang ating leakage rate. Yun. Next slide, please. So, ito po yung isang way din ng pagpakita ng waste flow diagram. No? Ginagamit ang Sankey. Pwede naman ding mas simple, no? May iba rin na software para magpakita nito. Pero ang mahalaga, makita natin at
every step of the way, anong nangyayari sa basura natin. So ito po ay isang hypothetical na gumamit kami ng hypothetical data para lang mapakita visually, no, yung dito ina-assume natin na may 10% leakage rate. So makikita natin at the end, no, kung yung total na leakage rate. So yes, less the burned waste, no. So using a waste flow diagram, so we have to emphasize na kailangan ng indicators. So ito yung pwede nating sundan. Ang objective natin, kumonte ang napupunta sa sanitary landfill, lumaki ang pumupunta sa diversion, sa MRF, sa composting facilities, at syempre target natin mag-zero, no, leakage rates. I think right now we are crafting the National Program of Action for Marine Litter. So kailangan natin pag-isipan yon. How do we have zero leakage rates? And so again, babalikan ko yung isang napaka-importanting datos din para magawa natin ito is to know the collection efficiency, collection rates. No? Yun lang maisama natin, matala natin sa mga solid waste management plans. Madali na nating makompute. Kasi pag kinukuha natin yung mga ganong datos, then makocompute natin itong mga indicators na ito. Yan. Next slide, please. So ang leakage, kung gusto nating sugpuin, saan ba ang leakage, no? Pwede nating tingnan along the solid waste value chain, no? At different points, pwedeng magkaroon ng leakage. Kunwari, from waste generator, pwedeng intentional, no? Voluntary leakage. Kumbaga, tinapon niya talaga sa direct dumping. Kumbaga, pwede rin involuntary. Halimbawa, na tumba yung basurahan or bumaha, no, yun yung mga involuntary leakage na mapupunta sa environment. And then while it's being collected, pwede ring may leakage, no, pwedeng tumulo sa truck, linipad, or hindi maayos ang pagkagawa sa truck. And then sa junk shops, pwede ring may leakage, no? Marami pong junk shops na hindi din naman well maintained, no? Sa likod ng maraming MRF, parang mga dump sites na rin. And then finally, sa waste disposal, kung hindi maganda ang pagka-manage ng waste disposal facilities like open dump sites, no, they are already considered leak to the environment kasi wala namang management. So part na sila ng environment. Wala tayong control na to minimize the risks of the wastes, no, from harming public health and the environment. Yan. So, yun siguro gusto nating ma-emphasize if we really want to tackle the problem of solid waste management, no? We have to look at the entire system. Saan ba ang problema? Actually, ang sunod naming gustong gawin, siguro kausapin yung infrastructure for collection ng waste, no? Ano bang problema? How do we define ano yung coverage nyo? Kasi kahit ang report ay 100% collection, bakit may nakikita pa rin tayong maraming basura sa bodies of water, no? So, yun ang gusto nating makita. Yeah. Next slide, please. Sa current solid waste management condition, halos pareho, except we have to emphasize, kailangan natin, although nandun din naman sa current template, kailangan natin pagtuunan ng pansin ang healthcare waste, lalo na sa panahon ngayon na tayo, halos lahat tayo, no, gumagamit ng face masks, at ito ay nasa bahay lang, mga kabahayan lang, at hindi katulad dati na mas madali, no, na nasa ospital ang healthcare waste. Pero ngayon, we have sa household, we have quarantine facilities,
na LGU ang nagmamanage ng healthcare waste. So, kailangan din ito pagtuunan ng pansin. So, dito ang ginawa rin namin, ang suggestion namin ay streamlining lang naman ng information. Dito isasama yung mga ordinances related to solid waste management. Tapos, yung key issues, binigyan namin ng separate talaga na chapter kasi ito ang nagde-define kung ano ang mga problema at ito ang mga gustong tugunan ng action plan. No? So para lang mabigyan ng highlight, kaya siya nakahiwalay. Next slide. Sa action plan naman, na-mention ko na bahagya kanina na pag yung ating, kung ano man yung ating proposed activities, dapat may social and environmental impacts. No, hindi dahil ito ay isang waste utilization technology, ito ay wala ng negative impacts. No, it has positive and it can also have negative impacts. Halimbawa, yung example dito, if we have a styroplastic densifier and maaari no na kung hindi well ventilated, may pwedeng emissions na makaapekto sa mga tao na malapit doon. So, ano rin, kumbaga hindi solusyon ang pagkakaroon na just because we have this waste utilization technology, tapos na ang problema. No? So, dapat tinitingnan natin yung kabuuan kasi yun din ang nakaka-affect kung gagamitin ba ito ng tao o hindi. So gusto natin successful na de-deploy ang technologies, kaya lahat ng aspeto dapat tinitingnan natin. So part din ng pag-aaral namin ay gumawa ng mga life cycle assessment no, ng mga utilization technologies na ito. Next slide, please. At sa implementation, sa bahaging ito ay pareho lamang. So next slide. Sa pag-describe naman ng paano gagawin yung plano no sa Gantt chart, minumungkahi lang namin na yung buong 10 taon ipakita kung paano siya gagawin and pwedeng divided per quarter and maghiwa-hiwalay na lang pero for each implementation phase, pero maganda na makita yung kabuuan. Yan. Next slide, please. Finally, sa appendix, we suggest to include the minutes of the meetings in the appendix, no, not in the main body, and dito rin pwedeng ilagay ang checklist ng proof of compliance sa RA 9003 and also mga proof of meetings kung kailangan, no, kung gusto ng LGU. Next slide, I think finally, gusto ko lang ibahagi din, ito po ang aming next steps. Konting-konti na lang ang oras namin. Sana we are trying our best magawa ito lahat. Sa waste utilization technologies, after deployment, kami ay mag-train ng community, ng users, and yung kasabay ng mga technical studies, how efficient are they, yun nga yung sinasabi kong mga life cycle analysis, and finally i-turn over yung equipment sa users, no, in this case sa barangay. And then sa information system, no, regarding solid waste management facilities, dinedevelop sa kasalukuyan application and website app and website development. Patuloy ang konsultasyon and later on training sa national government agencies and turnover din sa benefactor na NGAs. And pareho ito, yung technologies at yung information system, kailangan naming malatag ng maayos ang isang infrastructure, infrastructure na gagamit, no, for sustainability purposes. Hindi ayaw namin na ito ay isang proyekto lamang na pagtapos na ang support ng DOST, tapos na kami, in 2 years wala nang users. Then
hindi rin siya sustainable, no? Parang nasa tabi-tabi lang ang aming ginawa. So, ngayon pa lang inaayos namin na magkaroon ng magandang partnership at para maipatuloy ang paggamit ng mga teknolohiyang ito. Yun. And finally, sa aming policy support studies, patuloy ang pag-aaral namin ng mga polisiya. Katulad ng nasabi ko, marami kasing aspeto, no, sa basura, even just for the solid waste management plan, like how is it reviewed, paano ba natin mapapabilis, paano yung proseso, yung mga ganung aspeto, yung pagkolekta ng basura, marami tayong pwedeng tingnan. And so patuloy ang aming consultation, and I'd like to take the opportunity for all of the agencies who have been very patient and cooperative with giving us their feedback, no, when we call for consultation meetings, and itutuloy pa po natin ito. Yan. So ang final output, of course, we'd like to have concrete policy recommendations na para ito naman ay effective ay dapat ma-implement. So maraming salamat. That's the end po of my presentation. Thank you.